Hi gel friends! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin ko is magtuturo ko sa inyo kung paano ko din-download sa iPhone or iOS ang aking Kinemaster na wala siyang watermark. So doon ako nag-e-edit sa mga videos ko, doon ako nag-e-edit kasi maganda siya and napaka convenience niya. Ang dami niyang pwedeng kagaya ng mga background music, mga effects, and napaka-helpful talaga nito sa akin, especially sa mga kagaya nating mga beginners sa YouTube na nag-i-start pa lang and naghahanap ng mga editing apps na maganda para sa mga videos. So, ayun guys, nakapapansin nyo, medyo malinaw na yung boses ko, ayan. Dahil po pala yan dito sa aking lapel na dumating lang. So, i-upload ko to kung saan ko to nabili and paano ko siya sinet up. So, for today's, ito muna yung ituturo ko sa inyo. Hindi muna ako magme-makeup kasi medyo para mag-explore naman ako ng panibagong content para naman meron namang manood sa aking channel kasi syempre, ito ding video na to is para rin makatulong sa inyo and sa mga kagaya ko. Kasi gusto ko rin i-share yung knowledge ko kasi marami rin naman nagtatanong sa akin paano daw ako nag-edit ng video. And guys, kung gusto nyo mapanood ang aking tutorial na ito, please click nyo lang subscribe button and click notification bell para updated kayo sa videos na iba pang i-upload ko. So guys, hindi ko na ito papatagalin. Let's start! So, ayan guys, start na tayo. So, bago tayo mag-start, punta muna tayo sa Safari. Kasi dito sa Safari, search nyo dun sa Safari guys, yung Panda Helper app. Ayan, ito, Panda Helper. Ayan, pandahelper.pip. Tapos guys, lalabas itong ganito. So, sa regular lang tayo. Click nyo yung regular. And then, makikita nyo yung download free version. So, ida-download nyo yan guys. Click nyo lang yung download. So, download natin. Kala, medyo bumabagal. So, ayan. Download lang natin. So, ayan. Lalabas yan guys. Click nyo lang yung install. Tapos, click trust. And allow. I-allow nyo lang siya guys. So, ayan, medyo bumabagal siya. Pero, wait nyo lang siya. And then, ayan, nakikita nyo guys, ayan, nag-download na siya yung Panda Helper natin. So, click natin yan. So, nakikita nyo guys, ibig sabihin, Untrusted Enterprises. So, punta lang kayo sa settings para, ayan, lalabas to sa General Device Management nyo, Linya Network Technology ko. So, click nyo yan guys, and i-verified nyo lang. Then, trust. Ayan. So, ibig sabihin guys, verified na siya, okay na siya. So, balik tayo ulit dun. So, may Panda Helper natin, ayan. So, ayan, allow. Ayan, allow lang natin lahat. So, ayan guys, lumabas na siya. Then, open natin siya. So, may lumalabas na ads dyan. Pero, okay lang yan. So, pagkatapos nun guys, pwede nyo lang i-search yung Kinemaster Premium Hack. So, Kinemaster. Ayan, lalabas na siya. Search nyo lang dyan. Ayan, lalabas. Ayan. So, install. Click nyo lang yung install. Skip nyo tong si feature. Ayan, so, Kinemaster, balik tayo, install, cancel. So, ayan, nag-i-install na siya.
nag-download na siya guys. So, hintayin lang natin siyang mag-download. Ayan. Medyo matagal. Pero okay lang yan. So, ayan guys. Okay na siya. So, dapat hintayin nyo lang na may lumabas na. Wala pa siya dyan. So, tingnan natin. So, ayan. Lalabas tong ganito guys. So, ang gagawin natin, i-click nyo na yung install. Install. So, ayun guys. Nakita nyo yung icon. Lumabas na siya. So, nagda-download. Loading na siya. Nag-installing na siya. Ayan. Wait lang tayo ng mga ilang minutes lang para mag-install siya sa phone natin. So, medyo matagal. Pero, okay lang yan kasi magagamit naman natin siya. Okay, start. Ayan. So, titry natin. Kung wala na ba, skip lang natin yung mga ads. Kasi may mga ads talaga siya. So, tingnan natin. Ayan, guys. So, wala na siyang watermark. Pero papansin nyo, pwedeng-pwede na tayo mag-edit dyan. So, ayan, natapos na ang aking tutorial for today. So, sana nakatulong ako ng bonggang sa inyo mga gel friends. And hope na makatulong to sa mga kagaya kong baguhan dito sa YouTube. So, kung gusto nyo pa ng iba pang tutorial and kung gusto nyo pa malaman kung ano pa yung iba kong ginagawa sa mga videos ko, and pwede rin naman magtanong kayo sa kung ano pang mga makeup or mga tutorial pa na gusto nyo pang matutunan na para gagawin ko. So, comment lang kayo dyan sa baba. So, guys, thank you again for watching this video. Bye-bye! See you in my next vlog!